Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May gabi, maayong hapon o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my channel. Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May gabi, maayong hapon o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my channel. For today's vlog, nagprito ako ng manok. So kain tayo mga iring bangbanon. Samahan niyo ako. Tara na! Ito, nag-fried ako ngayon. I have my chicken legs. Crispy natin po ng mga iring. Para masarap siya. Malutong na chicken. Hot water na tayo mga ilagban. So ayan. Kunting tiis na lang. Mag-lunch tayo. Samahin niyo ako mag-lunch. Pineritong manok. Manok na manok. Samahan niyo ako mga iring, ha? Luto na siguro itong crispy na. Samahan niyo ako mga iring. Kain na tayo ng fried chicken. Kain tayo for lunch. Brunch na to kasi maaga ko gumising. Kasi may project ako ng mga iring. So kain tayo. Tikman natin kung crispy pa siya o masarap. So may sasawan ako na suka with chili powder. And may seasoning ako dito. Para masarap siya. Kain tayo. Crispy. Ang sarap. Dali magkamayan. Ang sarap. Wala. Ano lang tali. Ang sarap mga iring. Sabayan nyo ako kumain. Init ang kanon. Kaya kung giinit. Lami. Ang sarap. Sarap kumain ng manok. Si Lian nagpahipi. New looks, new hair. Masarap siya, basta init pa. Ang crispy ng manok. Ang sarap niya. Ang sarap.
Mm. Mm. Ang sarap mga iring banbanon. Mm. Kagumkum kaayo. Silya naglaway. Ay kaya. Laway yun mo. Kagumkum kaya ano, very crispy ang skin. Very crispy and delicious. Basta ang bugas dili gamiton no kanang kuan like baho. Kanang matakuban siya ba? Nadugay di gamiton. Uhab. Ang sarap mga iring banban, kain na tayo. Sarap. Si Lia na nalok rin si Lia. Human akong kaon, mga iring banbanon, sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar. Pulos kasakit o pulos kalipay, ni chika mo, ilaglag ni Lia. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Be safe. Bye! Subscribe na!